Happy Friday! Today is the day. Exam na namin. And yes, look yung mga anak ko dito. Nandito yung aming baby. Here is the baby boy. So handsome. Oh! Yan, grab-lock na ako yan. Yes, guys. This is the day that the Lord has made and I will rejoice and be glad in it. Kinakabahan ako ba, Tia? Kaya natin to. Sa bahay pa kami, maaga pa, 7:30 lang. Kasi kailangan 8 ay nandun na kami. Yes. Yeah. Ito yung aking outfit. White, kasi sabi ko mag-white ako. At magta-trouser na black. Ito yung nabili ko pa sa Pilipinas to, guys. Sa Shein. At gusto ko to. Charot, may ano sa loob, charot. Ito naman yung binili na asawa ko sa akin na parang old rose. So yes, this is my... Wait. Kinig here. Oh, you can see me. Yeah. Korb reinschieben. Schwarze Spülmaschine. Eine schwarze Spülmaschine. Oh, yeah. Korb. Car. Schnalle. Ja, das ist falsch, ja? Das ist für andere. Das ist für andere Person, das ist für Mädchen. Okay, los geht's. Welcome back! Anyway, tapos na yung exam namin, so hindi ko na kayo na-updated. Anyway, nandito ako ngayon sa park dahil ang aming baby boy ay gustong mag-park. So, yes, ito kami sa park at binibit ko yung aking bisikleta. Ito, oh. Tapos dito siya nakaupo. Dito siya umupo. Ayaw niya dalhin yung bike niya. So, upo siya dito katabi ko. So, dito siya. Ayan. So, andyan siya, oh. Daming tao dito. Ganda ng ano dito, ah. Lighting, oh. Ganda. Charot. So, update sa exam. Okay naman siya. Charot. Syempre, lahat, pagka yung mga ganun exam, talagang may nervyos to. Kasang basa yung kamay ko habang nag-exam. But yeah, anyway, it goes good. And yes, I did my best and hoping for the best result. Ayun, so yun. Tumagal siya na ilang oras ba? Kasi nag-start kami is 8:30, natapos kami nung partner ko kasi pinakahuli kasi expression. So every pair is 20 minutes. So natapos kami is 12:30 yata. Parang ganun. So, yun. Oh nein, das ist vermutet. Und Augepixen. Das ist Augepixen. Nein. Augepixen. Oh my god, das ist oh my god. Like Morgen ist zu viel. oh, die Kirche später, ja? Kirche Alarm Samsam schreien. Oh nein, das ist nicht erlaubt. Weil im Kirche muss leise sein, ja? Kirche Alarm Samsam. Oh, Samsam, aber nicht zu laut, ja? Nicht Kirche schreien. Ja, nicht in Kirche schreien. Kirche Alarm Samsam. Nein. Kirche Alarm Samsam. Singen Alarm Samsam, ja. Alarm Samsam, Alarm Samsam. Kirche Gotteslied. In die Kirche Alarm Samsam. Alarm Samsam. Alarm Samsam. Oh, Raphael. Kinder aufstehen. Grabe yung bata namin, oh.
Galing, oh. Good morning. It's Sunday and nag-decide kaming mag-jogging. Ang aking spot sirin partner ulog. Wow! Prima, Rafael. Ako jogging, siya ay magbabike. Ayoko dalhin yung bike ko dahil ako ay nire-regla. Kahapon nagbike kami. Nakasakay siya sa akin. Ang sakit sa ano kasi nga ako ay nire-regla ba. Ganun. Rafael, come here. Galing-galing yan magbike, oh. Wow! Suot ko pala tong ano ng asawa ko. Pullover. Psst, langsam bita. Ang galing niya, oh. Nanda na siya. Woo! Ang ganda to, guys. Exercise naming dalawa. Kasi yung aking asawa ay ano, Rafael Barte! Ako jogging, siya ay bike. Ganda na. So mag-jogging na ako. Sports. Kahit ako nire-regla. Sige lang. Woo! Ang ganda nung ano. Lapit na simbahan, guys. Kaya may blank. Kasi may misa. Pero nagsimba kami nung nakarang Sunday sa Filipino community naman yan. Filipino Deutsch community. Yes. Ito na pala kami sa park. At ito yung paboritong gawin ng aking baby boy. Oh. Oh, yeah. Okay. Sports, makin. Yeah, prima. Yeah. Oh, God. Yo. Ayan yung kanya. Wow. Ang pamasil. Okay, Michelle here, yeah? And ako dito, guys. Oh. Gusto ko dito. Oh. Wait. Ito kayo ilagay. Paano ba ganyan? Paano ba ito? Ito ba ito, Rafael? Saan ka mo ni?
Guys, bahay na pala kami. And it's ice cream time! Ice time! Harap. Tinanggal ko na yung ano ko tayo, buhok ko. Tapos maliligo kami mamaya. Ang init. So, yun lang, yung aming ano. Doon na. Nanood kami ng TV. Ang kanyang paborito. And, Rafael, say choose. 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 Business, Stemal. Thank you guys for watching and see you on our next vlog. Kasi after naman kumain at kami ay magpapahinga konti. At maliligo na. Kasi galing kami sa labas at kami ay jogging na. At ang init guys. Parang maganda ng panahon ngayon, mainit. Mamaya ulit kami magbabike. Try ko magbike mamaya. Kasi nakakapagod pala. Kasi ako lang naglalakad. Tapos ito may bike. Iba bilis siya. Diyos ko po, hindi magandang idea. So, yun.